Maganda at mapagpalang araw mga kapugo. Welcome back to my channel. Sa bidyong ito, gusto kong ipakita ang pinadali at pinabilis na pagbibigay ng inuming tubig at vitamin ng ating mga pugo na inimprovise namin. Alam ko na mapapadali at less trabaho at pagod sa inyong mga nag-aalaga ng inyong mga pugo. At bago ko umpisahan ang aking video, sasaya at matutuwa ako kung bibigyan nyo ako ng isang pindot sa subscribe button at i-like na din at pagkatapos i-share na para maraming makapanood ng ating video, lalo na yung mga may puguan dyan. At uumpisan ko na ang video pagkatapos ng intro. Sinukatan at pinutol na namin ang mga GI pipe na gagamitin namin para sa magiging bracket ng gagawing overhead tank. At nung maputol na sa mga saktong sukat at dinikit na namin gamit ang welding machine at katulong din pala namin sa paggawa si Kuya Alvin. Eto, at nang kumapit na at nailagay na ang horizontal GI pipe sa dalawang poste, ay sabay na inilagay ang paglalagyan ng tangke at ipupulweld na natin to para siguradong hindi babagsak ang tangke na inilagay dahil mabigat ang tubig, kaya kinakailangan matibay ang paglalagyan ng tangke. At nang nai-full weld na ang bracket ng overhead tank, ang drum naman ng gagamiting overhead tank ang inumpisahang trabahuhin at syempre bubutasan muna itong sukat ng gustong laki ng pinto. So yung saktong laki lang ng butas, kaya binutasan namin ng 20 cm by 25 cm ang pinto. At sabay nilinis na ito ng pagkalinis-linis ng bonggang-bonggang para hindi mainom ng mga pugo ang latak kung anuman ang pinaglagyan ng drum na ito. Lagay na nga din pala namin ang cover ng pinto at syempre nilagyan ng bisagra para magaan, mabuksan at maisara. Binutasan na din namin para sa mga linya ng tubig para sa inlet at outlet bago iakyat sa bracket para di mabigat maglagay ng mga habang ng waterline. Iaakyat na namin ang drum para maipix na ang lahat, lalo na ang pagpupull weld para sure na hindi babagsak ang overhead tank. At sabay na ilalagay na din ang linya ng outlet at inlet. Sisiguraduhin walang tagas ito. Ito nilalagay na ni Kuya Alvin ang para sa outlet at sa inlet naman ang inilalagay ni Fogs. Ayan, tapos na at naitap na sa mga painuman ng pugo ang overhead tank natin. At tetestingin na natin, lagyan na natin ng tubig ang drum. Hayaan nating umapaw ang tubig sa taas ng drum para malaman natin kung pasado sa bigat ang drum at kung kaya ng bracket natin. Ayan o, ang lakas ng tubig papasok sa ating tangke. Nilagyan din namin ng gauge na hose ang tank para alam natin kung gaano na ang level ng tubig sa loob ng tangke. Ayan, kitang-kita kung gaano na ang level ng tubig sa loob ng drum natin. Buksan na natin ang outlet para matesting ang painuman ng ating mga pugo at susubukan na din natin ang mga poset kung magpapunction ba o hindi. Ayan, binubuksan na ni Fogs ang mga poset. Habang binubuksan niya, unti-unti niyang inaayos ang mga poset para hindi mag-leak o tumagas ito. Ayan, success! Lahat naglalabas na ng tubig ang mga poset. Grabe, ang galing, ayos na ayos at walang tagas ang mga tubo at poset. Kaya water leak testing, pass tayo. At tignan nyo naman ang ganda ng pagkakalinya ng outlet natin papunta sa mga painuman ng mga pugo.
Lalagyan na natin ng label ang gauge ng tank. Sa half of tank is 100 liters. Tapos, ang taas niya is 200 liters. And then, yung 3/4 of tank is 150 liters. So, ayan. Nasa 150 liters tayo. And then, yung 1/4 is 50 liters. At ang pinaka mataas is 200 liters. At syempre lalagyan din natin ng linya ang ating hose para hindi tayo malito o eksakto ang ating gauge. At dyan nagtatapos ang ating video at inaasahan kong may natutunan at nakapagbigay ako ng kaalaman para sa inyo, lalo na sa mga nagpupugo. Kung may katanungan kayo, huwag kayong mahiyang mag-comment sa comment box at sasagutin natin ang mga komento or mga katanungan ninyo. Maraming salamat sa panonood and God bless us. God is good all the time. Bye!